To God be all the glory. Hello mga kalugar, hello mga Uragon. Welcome to Iwanski World! Ayan guys, masaya lang ako kasi finally naabot na natin yung mga requirements ni YT na dapat natin gawin para tayo ay talagang masabi na tayo ay YouTuber. At ako talaga ay nagpapasalamat sa lahat ng mga taong sumuporta sa akin para maabot ko ang objective ko ng sinimulan kong seryosohin gawin ang aking YouTube channel. Pero for those people na gustong gawin ng YouTube channel, I would like to share my wisdom to you or my thinking to you, no, kung bakit mo gagawin. So first, kinakailangan maging malinaw sa iyo na bakit mo gagawin si YouTube. Ano ba ang purpose mo? Is it for money? Is it for playtime? Or is it for fun? Or just to share your experience? You need to be clear on your objective kung ano ba talaga ang purpose mo kung bakit mo gagawin si YouTube. Kasi kung wala kang ganong malinaw na purpose or objective, along the way, bibigay ka at hindi mo na i-work up ang iyong YouTube. Second, kinakailangan maging focus ka. So, if you started, nag-isip ka na sinabi mo sa sarili mo na, yes, gagawin ko ang aking YouTube channel, so kinakailangan maging focus. At dapat, yung focus na yun is talagang focus, no? Hindi ka dapat mawawala sa iyong direction. At pangatlo, kinakailangan maghanap ng mga taong susuporta sa'yo para ma-achieve mo yung goal mo. Again, a reminder guys, na sa mga magsisimula ng kanilang YouTube channel, you have 2 requirements to fulfill para masabi mo na ikaw ay talagang YouTuber na. Una, kinakailangan makareach ng 1,000 bananas at pangalawa is dapat ay makareach ka ng 4,000 watch hours. Yung una, dali lang siyang gawin. Pero yung pangalawa ay napakahirap. Kaya it's really important guys na kinakailangan malinaw sa iyo kung ano yung objective mo, kung bakit mo sisimulan ang yung YouTube channel. So without much further ado guys, actually ang purpose ng video na to is para magpasalamat sa lahat ng mga taong sumuporta sa akin when I was starting my YouTube channel at saka nung talagang nag-decide ako na yes, sisimulan ko na ang aking YouTube channel. Actually, for your information guys, nag-start ako ng aking YouTube channel way back 2014. Pero na-workout ka lang talaga siya last quarter of the year, November 2019 to be exact. And from that month until now, I'm always doing my best para makapag-upload ako ng mga informative videos para makatulong sa mga tao manonood ng aking YouTube channel. So, ayun guys, so gusto kong i-share sa inyo ang video na to at syempre din, ang center of attractions ng video na to ay hindi po ako, kundi ang mga taong nagbigay ng mga messages nila at actually sila yung mga tao talagang tumulong sa akin para ma-achieve ko ang aking objective sa YouTube channel ko. And without much further ado, eto na sila. Panoorin natin sila guys. At sana habang pinapanood nyo ang aking video, meron kayong matutunan at saka makuhang inspiration na i-go nyo ang yung YouTube channel. At especially makakuha kayo ng knowledge at saka ng wisdom para maging gabay ninyo kung sisimulan nyo lang gawin ang yung YouTube channel. So ayan guys, panoorin natin sila. Thank you very much guys. Ayan, ang lagi kong sinasabi, by God's grace, I am what I am. This is me. At ito naman yung aking mga solid na mga kaibigan na magbibigay ng kanilang mga mensahe. So please do watch it guys and see you later. Bye! Magandang buhay sa ating lahat. Shoutout nga pala. Bago lahat sa Team Humanity. Yan. Thank you very much sa lahat ng ating mga kaibigan sa Team Humanity. At ngayon ay napakasaya natin kasi meron na naman tayong isang idol na monetize. Walang iba kundi si Lord. Idol, congratulations sa iyo. Ganap na monetize na ang iyong channel. At good luck sa panibagong yugto ng iyong pakikibaka sa ating anak ni kaBlessed TV Vlog. Ako na naman na narinig sa kanya yung kailangan makibaka tayo. Yan.
Kaya yun, salamat nga pala Iwalski World sa patuloy na suporta mo sa akin. At talaga naman appreciated talaga. Maraming salamat. At deserve mo yan na monetize yung channel mo. At sana ay hindi tayo magbabago. Tuloy-tuloy pa rin yung ating pagtutulungan sa ating mga kabayan. Ngayon, at muli, God bless sa iyong channel. At sana ay magtagumpay tayong lahat kung ano man yung gusto nating mabot at mangyari sa ating channel. Ayun, goodbye. At thank you very much again. At congratulations, Idol. It was good. Thank you very much. Hello Sir Iwalski. Bago ang lahat, gusto muna kitang batiin ng congratulations sa'yo dahil nakamit mo na rin yung requirements ni Lolo. At ngayon, finally, walang problema. At ngayon, isang monetize channel ka na, Sir Iwalski. So, congratulations sa'yo ulit. At gusto kong magpasalamat sa'yo dahil isa ka sa mga tumulong sa akin para ma-reach ko yung aking requirements dahil patuloy ka rin sumusuporta sa akin. At thank you so much talaga Sir Iwalski. So, congratulations ulit sa'yo at wish ko sa yung channel Sir Iwalski more blessings to come to your channel and God bless. Bye! Mega shout out to you, Iwalski World. So I would like to greet you happy monetized channel and congratulations for being a new monetized channel. And I'm wishing all the best dahil ang ganda ng mga content mo, girl. At dahil kahit sa live stream mo, yung mga topic mo ay napakaganda at natatawa talaga ako sa mga topic mo kada live stream mo. Kahit nagbibidyo-bidyo lang ako pero sometimes ina-unmute ko naman at pinakikinggan ko yung mga pinagsasabi mo. And God is always there sa mga words mo. So I'm very proud of you as a friend and I'm glad that you have been my friend for how many months now, I'm not sure. Nung nag-join ako sa Humanity, hindi ko na talaga maalala. So thank you so much sa support mo sa akin, sa pag-BG mo. Ikaw din na naging isang dahilan na namonetize ako at sa Team Humanity, Team Solid, sa mga individual friend ko na naka-BG lagi sa akin. So thank you so much at count me in. I'm always at your back to support you whatever you need one. So thank you so much and God bless your channel. Good luck and have a happy life. Congratulations! I love you. Bye-bye. Hi guys, it's me, Aisa Villaganas. Ayan, pagpasensyahan nyo na guys kung saan-saan nyo na lang ako nakikita na premiere, no? Ayan. And this is the day na ibabalik ko ang pagbati kay Iwalski World. Ayan. And congratulations sa iyo, Congressman. Ayan, nakaka-proud yung mga ganyan laban na kahit lumuloding, ayan, umiikot yung wifi, lumalaban pa rin para sa WH. Ayan, mas ramdam natin ang ganong laban guys. Nung after ma-reach natin yung watch hours, mas ma-feel natin dahil alam natin sa sarili natin na binigay natin lahat ng best natin para ma-complete yung watch hours kahit ano pa man. So mas ma-appreciate natin pag mga ganong klaseng laban, yung mga organic na laban guys. Ayan, so nakaka-proud yung mga ganon. Ayan, and thank you dahil sa support mo sa akin, Congressman, hindi lang sa akin, sa ating mga friends, ayan, and sa mga bago nating friends, ayan, and sana kahit ano man ang marating ng channel natin, hindi lang sa'yo, sa ating lahat, hindi tayo magbabago, ayan, hindi tayo makakalimot, ayan. Sana kung ano man tayo noon, kaya nating panatiliin na maging ganun tayo. Ayan, kung nakilala mo man ako na medyo ayan, A1, so A1 na talaga. Ayan, congratulations once again. Iwalski World, ayan, and good luck sa'yo and sa ating lahat. God bless as always. Keep fight a good fight. Bye-bye guys.
Ayun, Ewonski Word, it's me, Pinoy JJ Vlog. Ayan, bumabati sa iyo ng congratulations dahil money ka na rin. Ayan. Salamat sa support na binibigay mo sa aming team, sa ating team pala. Ayan. Thank you so much. Ayan, sana pagpatuloy pa rin ang suportahan natin bawat isa kasi alam naman natin na monetize na tayo pareho. So ayan, keep it up. Ayan, let's grow together. And more vlog to come to your channel and more power to your channel. Hi Papa Iwal, bago pa man ang lahat, congratulations sa iyo dahil isa ka ng certified YouTuber. Nakamit mo na ang mga pinaghirapan natin sa YouTube. Nakuha mo yung 4K watch hour at saka salamat na din sa iyo Papa Iwan kung isa ka sa pumasok sa live ko minsan at saka yung wish ko lang sa iyo more uploaded pa. Yun lang naman ang hangad natin. Salamat din sa team natin dahil sa team humanity hindi tayo magkaibigan, hindi tayo magkakilala. Salamat sa team humanity. Shoutout pala sa team natin. Good luck pa kayo. Once again, congratulations. Hello Errol, also known as Iwolski World. Congratulations on your recent monetization. I'm also honored that ni-request mo akong gumawa ng video. Salamat at pinagkatiwalaan mo akong gumawa ng video para sa iyo. Dun sa konting panahon na nagka-chat kita sa Messenger, I can feel na you have a good heart. I hope na when this thing is over, makapag-travel ka ulit para ma-share mo sa amin yung mga travels mo at yung mga pinupuntahan mong lugar. I think isa sa mga struggles natin mga YouTubers is mag-isip ng content, diba? Kung ano yung ilalagay mo sa channel mo. But kaya mo yan. Good luck. Sana lagi mong ma-reach yung revenue para lagi kang may sweldo kay YouTube. Ganon. And maraming salamat din sa tulong mo sa akin sa channel ko. Hindi ko yun makakalimutan. It's napakalaking utang na loob nun para sa akin. And yan, kung ano man yung matutulong ko rin sa'yo, I'm here to help, okay? Basta PM mo lang ako. Okay? Good luck again and more power to your channel. Ayun, binabati ko si Uwolski World. Uwolski World, Basilio. Hindi, joke lang kaibigan, napakabait mo talaga. Actually, napakabait mo. Magalang sa Diyos. Tao talaga. Then, congratulations sa iyo bro kasi sa anong Money channel. Ayun, parang kabado, takot ka. Pero ngayon, kaya rin nakikita. Pero kasi natutuwa talaga sa iyo kaibigan kasi napakabait mo. And congratulations sa iyo. Welcome sa Money World. Napakabait mo, continue ka lang. And go, fighting lang. Kaya huwag kang matakotin, laging fight lang, self-confidence. Huwag kang mahihiya. Siyempre. The word. Ako nga pala, si ibigan mo, Basilio, shoutout sa iyo. Woski World, big shoutout to you, my friend. Congratulations sa iyo, Monica na. Ayan. Wala akong masabi. Kaya go lang. And fight. Hi everyone! Welcome po dito sa bahay ni Kuya Ewolski World and magandang araw po sa inyong lahat. Ayan Kuya, nandito si Bunso para i-congratulate ka ng bonggang-bongga kasi isa ka na ngayong ganap na YouTuber and praise God! Ayan, thank you so much pala Kuya sa pagiging kuya mo sa akin. Salamat sa mga words of encouragement, words of yung mga compliment mo sa akin and sa mga advices. Salamat kayo Kuya ha, kahit na sa YT lang tayo nagkakilala is naramdaman ko yung ay meron akong kuya dito sa YT, ganun. Kaya thank you so much Kuya and deserve mo yan. Sana kung saan man tayo dadalhin ng ating journey dito sa YT world is makakasama pa rin kita. Ayan, good luck to your channel Kuya and God bless. Mwah.
Hi! Ayan, shout out Team Humanity above all. Ayan, lalo sa aming head, no, na si Mr. Dovido. Ayan, gusto ko lang i-congratulate si Worldski, ang aking mama. Ayan, mama, congratulations dahil finally, no, na-monetize ka na talaga sa iyong YouTube channel. Nagbunga na ang mga hirap, mga pagtsatsaga, mga pakikibaka sa YT. So ngayong monetize ka na, hope na you will stay humble, you will stay in our team, you will still support sa team natin, sa Team Humanity, no? Sana hindi ka magbago kung paano ka nakilala namin. Siyempre, masayahin, supportive. Sana hindi ka magbago kasi yun yung ina-expect ko sa'yo. Yan. Once again, congratulations and God bless sa iyong YouTube channel. Sana mag-grow pa ng bunga-bunga ang YouTube channel mo man, no? So, ayan. God bless sa iyong channel and sa iyo and also sa iyong family. Ayan. Thank you, Mama. Love you, Mama. Hi, Iwas kayo world. Ayan. So, yun. Itong video na to, gusto lang kita i-congrats kasi money na ikaw. Wow naman. Nakaka-proud. Ayan. I'm happy for you, Iwas. And I'm so proud of you. Kasi, diba? Na-harvest mo na ang pinaghirapan mo, pinagpuyatan mo, kahit minsan nag-LS ka, loading, nagloko ang internet, pero patuloy pa rin. So, see? Money ka na. So, deserve mo yan, diba? Happy ako sa'yo. So, salamat din sa walang sawang pagsuporta mo sa akin. Nakaka-touch naman yung hindi mo alam na pagising mo na lang may makita ka sa messenger mo na may nagpe-play sa'yo ng 12 hours, 5 hours, tapos nanalo pa sa ibang LS. Binigay sa akin yung mga video ko, yung piniplay. Iwas, maraming salamat talaga ng sobra-sobra sa'yo. Grabe ang support mo sa akin. Thank you so much at alam ko may mabuti kang puso. Grabe ang bait mo talaga. Sobra-sobra. Ayan, so deserve mo yan. Kaya deserve mo yan dahil mabait ka at patuloy mo yan. More power to your channel and more power sa imuha, then saglit Bisaya, then sa iyong pamilya. So, yun, ingat ka palagi and go lang ng go. Good luck sa iyong pagkamuni. Ingat palagi dyan, lalo na sa asawa mo. Yan. So, yun lang. Thank you sa lahat ng pagsuporta mo sa channel ko. Ayan. So, yun, ingat palagi. God bless you all. Bye-bye! So yun, para po kay Sir Sky World, nais ko pong kitang batiin na congratulations dahil monetize na po ang iyong YouTube channel. So may mga paharang-harang na po tayo, no? So congratulations Sir Ewolf dahil natapos na din ang iyong pag-i-LS ng mahabang oras. So mag-i-LS na lang tayo ng pa-update mga ganon. So, hindi na tayo magpapagod, magpupuyat, ganon. Mamamao sa kakasalita sa LS natin na mahaba para mahawin natin ang ating watch hours, no? So, again, shout out Team Humanity above all at sa iba pang mga supporters at subscribers ni Sir Owalski. Sana po ay hindi kayo magsasawang mag-suporta sa kanya, guys, hanggang sa dulo, guys. So, maraming salamat. Thank you. Hello sa iyo, Sir Ulski. Kumusta ka dyan? Hiling ko po ay sana ay lagi kang okay sa iyong kalagayan at mag-iingat ka po palagi at God bless sa iyo. So ayun nga, sa wakas at Monetize channel ang yung YouTube channel at congrats sa iyo, Sir Ulski. At nagbunga na ang iyong hirap at pagsisikap sa tuwing nag-iilis ka at yung pagpupuyat at nandyan na, nakikita na. At isa ka ng Monetize channel sa iyong YouTube channel. At again, Sir Ulski, congratulations sa iyo. Hiling ko po ay sana ay hindi ka magbago kung ano yung nakilala kong Sir Ulski dati.
ay sana ganun ka pa rin, at thank you so much din sa support mo sa akin, at kahit minsan ay ako hindi makasupport sa dahil nga gawa ng busy, at iniintindi mo pa rin ako pero nandiyan ka pa rin nakasupport sa akin. Thank you so much sa iyo, Sir Wolski, at God bless sa iyo, at again happy monetize sa iyo, at wish ko lang po sa iyo ay sana ay makuha agad yung revenue siyempre, at yun na talagang pinaka-importante sa atin, at more power, sana ay mag-grow pa yung YouTube channel. At again Sir Wolski, at congratulations sa iyo, at happy monetize sa yung YouTube channel. So yun lang po, Sir Wolski, thank you so much sa support mo sa akin, at God bless. Hello po, maray na hapon, magandang hapon, afternoon sa lahat. Dito po ako ngayon sa work ko, at coffee break naman. Kaya kunin natin yung time para i-congratulate ang ating isa namang ka-team na si Wolski World. Yes po, siya po ay partner na ngayon ni YouTube. Siya po ay monetize na din. Kapatid, Tugang, I'm so proud of you na, ayan, say hi. Greetings. Yun na nga, kapatid, gusto ko lang mag-congratulate ka na na-monetize ka na. Gusto ko sabihin na I'm so proud of you. Kababayan, Bicolano, yes, mga Bicolano, mauurag yan. Kaya ayan, ang bilis niyang na-monetize. Lahat ng pagod, hirap mo at pagtsatsaga kay YT, magbubunga na lahat yan. Makakabakal ka na ng madaming talong para sa tortang talong mo dyan. Opo, ayan. Gusto ko lang din mag-thank you sa'yo kasi alam ko nag-play ka ng mga videos ko, napaka-supportive mo, at isa ka sa mga nagiging inspirasyon ko kay YT para magpatuloy. Kahit ayan, working tayo, napapagod, napupuyat, still lumalaban pa rin para magkaroon ng kinabukasan kay YT. Once again, shoutout po sa, once again nga pala, once again, congratulations po, Sir Wolski World. Yan po, and gusto ko rin mag-shoutout sa mga katim ko dyan sa Team Humanity above all. Hello guys! Thank you all, and thank you Sir Wolski. God bless, and more power to your YouTube channel. Bye! Oh, Wolski World! Congratulations sa iyong achievement ngayon ay isa ka ng monetize. Ayan, isa ka ng certified vlogger, hindi lang certified online businessman, kundi certified vlogger ka na rin. Ayan, masaya ako sa iyong achievement, at sana pagpatuloy mo lang yung nasimulan mo, pagsitagan mo palalo, at thank you sa opportunity na ibinigay mo sa akin, na isa ako sa mga naimbitahan mo para mapabilang sa iyong mga video greetings. Ayan, keep safe and God bless. Thank you so much. Congratulations, Sir Wolski World. Ayan, sa wakas, sir, isa ka ng monetize channel. So, aantayin na namin, sir, yung mga bago mong upload, ang mga bago mong mga videos. Na for sure, marami kami umuling natututunan mula sa'yo. Kasi kagandahan, sir, ng pag-ano mo, lalo pag sa nag-LS ka, may isinisingit ka ng mga God's wisdom, mga quotes, na ayan, marami rin kami natututunan sa mga video mo ng pag-LS. Kaya you deserve na maging isang monetized channel. Congratulations sa'yo, Sir Wolski World. Congrats, sir. And ayun, patuloy lang. Patuloy lang ang laban. Patuloy lang ang laban, at shoutout po sa sa Team Humanity above all. Yan po, mega shoutout rin sa admin natin, sa mga admin natin. Napaka-supportive. Napaka-supportive. Yan, congratulations ulit, Sir Wolski World. And peace. Hello po, Sir Wolski World. I just want to say congratulations dahil isa na po kayong monetized channel. Yes. At hindi po ako hindi ko ina-expect na magiging, kabiruan ko kayo kasi para kayong seryosong tao na parang professor na ganon. So, congrats po, sir, and thank you so much kasi play mo yung mga videos ko. Ayan. So, laban lang. Dito kami para laruin ang harang mo. Ayan, congratulations po. Bye-bye! Hello sa inyong lahat na nanonood dyan.
This time, i-congratulate na naman natin ang ating isang teammate. Although marami sila, sabay-sabay sila. Congratulations, Iwalski World. Finally, your channel has been monetized. I'm very happy and proud of you. And we are always here to support you and guide you always. And thank you so much for showing your love and support to our channel, especially on my channel. Thank you so much. Alam mo na yun. And God bless to your channel, more revenue and more vlogs to come. Thank you so much for your advices that you gave. I'm very happy that I have a friend like you. Thank you for the YT world that I met a genuine friend like you. God bless, and we're always here for you. Hello to you, Iwalski World. Ayan, good morning or good afternoon or magandang hapon sa iyo dyan. Ayan, binabati lang kita ng congratulations sa your channel kasi monetize ka na ngayon. Ayan, monetize na siya. Ayan, congratulations Iwalski World, and maraming salamat sa pagtitiwala at maraming salamat din at ako naging part ng iyong pagiging successful sa YT Words. And maraming salamat Iwalski, and may God bless you and God bless us all. Ayan, nasa panibagong luto na tayo ng YT Words. Second step na tayo. Ayan, congratulations Iwalski, and I love you Iwalski, and congratulations, more power to your channel, and wish you always the best. Bye bye, thank you. Hello Iwalski World! Ayan, ayoko nang patagalin pa. Congratulations to your channel, and I'm so happy to witness your success as a vlogger. Ayan, kasama mo pa rin ako sa paglalakbay pa ng iyong YouTube channel hanggang sa makamit mo ang iyong silver or golden play button someday. Ayan, I'm looking forward for that. Ayan, God bless sa iyo ha. God bless sa iyong YouTube channel, and sana is more vlogs, a happy vlog with your wife. Ayan, thank you so much sa walang sawang pagsusuporta, and this is me, Saidi Queen. Thank you, bye-bye. Hi Iwalski World, congratulations! Your channel is now a certified monetized channel. So I just want you to know that I'm very happy for your success, and I know that you truly deserve it. You are now going to enjoy the fruits and rewards of all the sacrifices and efforts that you put into monetizing your channel. So continue to grow your channel, create good contents, be friendly still, keep smiling. Don't forget to always help, especially those small YouTubers, just like how friends and other YouTubers tried to help you before you got monetized. So congratulations, God bless to you, and more power. Hi! Good evening! Hello everyone! This is the day! This is the day ba? O nakalipas na? Ayan, good evening po sa lahat. Babatiin ko na po ang one of my friend na bullying ko. Lagi po akong binubuli niyan. Pero kahit ganyan siya, mabait naman yan kahit paano. So, congratulate natin. Congratulations. Dahil nauna ka sa amin na monetize na. Kaya kahit late ka na humingi ng video kasi nung nakaraan na tayo na monetize, pero ngayon ka lang magpapapremyo. So, yun lang ang sasabihin ko. Congratulations. Okay, bye! Sige na, dadagdagan ko na ngayon sasabihin ko. Ayun, dadagdagan ko na yung sasabihin ko. Ayan, sana, ayan, naging successful ang iyong channel. Ayan, more subscriber and more videos to upload. Ayan, mga inspired na na-upload mo. So, maraming salamat at sa pagpi-play mo rin sa akin. Alam mo yon, yung kahit na nasama yung loob mo, o hindi bukal sa loob mo yung pag-play mo sa akin. Pero maraming salamat. Salamat. Thank you so much. Ayan, sana soon or someday, ayan, mag-banding tayo lahat. Ayan, shout out to my team
putting humanity above all. Ayan, thank you so much guys sa inyo. Pero isa ka rin sa nag-aano sa akin na nag-play na tumutulong. So, God bless you and congratulations ulit. And we love you very much. Ingat palagi dyan. And so, yun lang. Okay, bye. Thank you. Hi, Beshi! Ewoski World! Ayun, congrats sa'yo. I'm so happy. Alam mo naman, ako, isa ako sa pinakamasayang tao, di ba? Na nakamit mo na sa pagtitiyaga at pagtitiis. Ayan na, nandyan na. Abot kamay mo na ang iyong mga pangarap. More dollars to come. At maraming salamat pala. Isa ka sa mga tumulong sa akin nung nag-umpisa pa lang ako sa pag-YT. Marami kang naitulong sa akin. Marami kang na-advise sa akin. So, hindi ko yun makakalimutan. Ayan, I'm happy for you, Beshi. More videos, vlogging, and sana gumanda palalo ang iyong channel. Ayan, ingat ka dyan palagi, and I'm always here for you no matter what. I love you, Beshi. Mwah, chup chup. Hi everyone, this is Uragon and shout out sa Team Humanity above all. Nandito ako ngayon para i-congratulate ang ating isang kaibigan na si Mr. World. Ayan, congratulations sa'yo. Na-shock ako nung nalaman mo na monetize ka na, no? So, hindi ko naman alam, hindi ako updated sa mga watch hour mo. So, ayan, maraming salamat dahil nag-stay ka sa Team Humanity kahit hindi kami ganun ka-supportive sa'yo, kahit kukunti lang ang Humanity na pumapasok sa LS mo, pero binigyan mo kami ng chance para i-congratulate ka. So, I'm so happy for you, Mr. World. Pagpatuloy mo lang yung simulan mo at saka good luck na rin sa iyong channel. Sana ay ipagpatuloy mo lang ang iyong suporta sa team natin. Alam kong mabait kang tao at napaka-supportive mo. And maraming salamat sa iyo. Love you, Mr. World. Kahit ano pa man ang itawag mo sa akin, okay lang yun. Walang problema sa akin. Basta friendship tayo na. Friendship tayo. Tanggapin mo naman ako as your friend kasi huwag naman ganun. Ayan, so maraming salamat and congratulations sa iyo, Mr. World. Ayan, I'm so happy and proud for you. Ayan, God bless your channel. I love you. Hello, Dad! Yun, congratulations. First, congratulations. Kasi na-monetize ka na. And I'm so very proud kasi nag-fruit na yung mga pagsusumikap, pagpupuyat, at minsan, di na tayo minsan nagkakasabay sa kumain. Kasi, yun nga, kasi nga lagi kang nakababad sa YT mo. Syempre, to hit your goal, syempre yung inaasam mo rin naman. Alam ko naman ito, yung pag-monetize mo, na just to earn lang something. Syempre, kung alam ko na if this is your platform, or magiging stepping stone pala, na para makapag-share, and then, yun yan, to share the information, not only just to entertain others, diba? Gusto mo mag-share, hindi ka mga about sa travels, at ano-ano pang ideas. I know, I want you to serve the purpose ko, talagang, kung bakit mo siya ito ginagawa. So, yun, kaya dito lang ako talaga, so, napaka-supportive na wife. Yun, iniintindi ko na lang din, dahil nung mga nakaraya talagang grabe ang puyat mo, minsan nauna na akong matulog, at lagi ka pag tinatanong kita anong oras ka na natutulog, grabe, early morning na, umaga ka na natutulog. So, yun, kahit paano, so wakas, hindi na masyadong napupuyat ng ganun. At nagkakasabay na rin tayo kumain. Pero it's okay kasi I understand naman. Syempre, love na love kita. Yun lang. And then, yung basta yun, basta lahat ng ginagawa mo, syempre, dapat in God's righteousness. Always, pray na lang din. Lahat ng ginagawa mo, vlogs dito. Dahil ngayon, in God's perfect time, na monetize ka na. Di ba, kasi nga, di ba nung nakaraan, na-disappoint ka kasi nga hindi na siya
hindi ka na ano siya, kumbaga hindi, may certain period hindi mo na nakuha. Pero siguro in God's perfect time, binigay ito sa sa'yo. So, yun, it's a blessing. I know, and then I'm so happy for you and lahat sa supportahan kita, and I want you to be happy sa lahat ng ginagawa mo. Kasi I love you so much, you're God gift to me. Love you. Congratulations! Hi guys! Ayan, so maraming salamat sa panonood nyo ng aking videos. At especially to those people na nandito sa video na to at sa mga tao din na hindi ko na hinga ng video message dito sa pa-premiere ko na ito. Ayan, shout out naman dyan kay Miss Liz Technic Vlogs. Actually guys, siya yung dahilan kung bakit nakagraduate ako ng 1,000 subscribers. Ayan, I tried to connect with her pero hindi ko siya naabot kaya wala siyang video na ibigay. So maraming salamat po sa iyo Miss Liz Technic Vlogs because po dahil sa iyo ayun nakagraduate ako sa 1,000 subscribers ko. Maraming salamat. Syempre maraming salamat din sa ating Team Humanity Above All. Yes, I really love that name, that team name, no? The Team Humanity Above All, which means kahit po maliit lang ang ating team, pero very solid tayo. Alam nyo yun, when I started to join in this team, talagang nakita ko kung paano rin siya nag-develop at saka nakikita ko kung gaano yung camaraderie, kung gaano yung support system natin. And I'm really proud to say na meron tayong admin. Ayan, kay Miss Roda Ubido, shoutout sa iyo, Miss Matambok. Ayan, special mention ka syempre. At syempre din kay Boss Masduka, ayan, Samora, alam niyo na kung bakit ako nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Syempre, dahil sa inyo, I was able to hit that goal, no, in doing the YouTube channel ko, syempre. And syempre, nagpapasalamat din ako syempre sa aking misis na si Claire. Thank you so much, May, dahil sa iyo I was able also na, ayun nga, makuha ko tong yung goal ko sa aking YouTube. At alam mo na yon, di ba? You are the witness na gabi-gabi, puyat. I know naman ang aking mga lapses ko, may mga bagay akong naisasantabi, may mga bagay akong napapabayaan, pero you take the courage and the responsibility to take over muna because I'm trying to to get the two requirements of YouTube. So maraming salamat sa inyo guys. So hindi ko na po kayo isa-isahin lahat, especially to those people na nagsalita sa video na to kasi dahil sa inyo kayo yung mga tao na talagang solid na sumusuporta sa akin until now, and I cannot really thank you so much, because my heart is full of gratitude. Ayan, alam nyo na yun sana at sana nararamdaman nyo yun. Hindi ko nabanggit ang yung mga pangalan sa ending ng messages na to. So, syempre, I always wish and pray na sana lahat ng mga taong papasok sa Team Humanity Above All ay maging successful. At sana din guys, sa lahat, for us na mga na-monetize na, sana we need to have this kind of mindset na faith forward. So which means ginawa ng mga tao na una sa atin na tulungan tayo. So sana meron din tayong mindset na tulungan din yung mga tao hindi ba monetize, because alam niyo, di ba, kung gaano nila wino-workout ang kanilang YouTube channel, especially to those people na ating mga kababayan, mga OFW. I really salute you guys and I really love you all because most of my friends in YouTube world is mga OFW. So that's why I'm really thankful to inyo, sa inyo guys, dahil pinapasok niyo ako sa inyong mga puso. Hindi ko na rin kayo isa-isahin, pero I hope na kahit paano nakakapag-iwan po ako ng kaunting tusok sa inyong mga puso, dahil when I encountered you in the YouTube world, I really value you, each one of you. Siyempre, iba't ibang degree lang, iba't ibang level lang ng communication, pero somehow I know and I hope na nararamdaman nyo kung gaano ako nagpapasalamat sa inyo. And ayan, nabanggit ko na sa mga taong close ko dito sa YouTube world, na lagi kong binabanggit dito na sana hindi lang ginagawa natin ng YouTube because we wanted to be monetized, no? But sana ang mindset natin is we are doing our YouTube channel because we wanted to have this kind of community, which is the friendship, the respect, the kindness, the mercy, the love, and all of these things.
na sana yun yung mag-magnate no, sa ating community. Because I think that is the main purpose kung bakit ang YouTube world ay nag-create siya ng ganitong platform para lahat ng mga tao is ma-share niya kung ano yung kanyang mga nararamdaman, kung ano yung kanyang mga nasasabi, o kung ano yung kanyang mga iniisip. Kaya nga tayo tinatawag na YouTube creator. So we need to have this kind of mindset na when we do our YouTube or uploading our video, dapat po siya informative. Dapat nakakapagbigay siya ng mga aral, nakakapagbigay siya ng mga bagay na makakatulong sa ibang tao. Kasi maraming tao din, for your information, maraming tao din na nawawalan na ng lakas ng loob, nawawalan ng direction sa buhay. Pero dahil tayo, malay mo, di ba, nagpa-upload tayo ng mga informative videos like cooking, traveling, studying, friendship, exercise, etc. All of this kind of uploaded videos na ma-encounter ng isang tao na yon na lost, di ba? So maaring baka malay natin, di ba, yung video in-upload natin ang siyang makapagbigay ng new perspective sa tao nito. So I really appreciate all those people na talagang nagtatry na pagandahin ang kanilang mga content. Diba? Dahil tayo ay mga YouTube creator. So, we have now, especially doon sa mga monetize na po, na we have now the power to influence people. Because this social platform is really important, especially now na digitized na. We are now in the digitized world. So, gamitin po natin yung pagkakataong ibinigay sa atin ni YouTube para tayo ay silbi sa ating community, sa ating family. At syempre, kinakailangan lagi nating ipaalalahanan ang ating mga sarili na dapat when we face the camera, dapat kinakailangan lahat ng sasabihin natin ay informative siya at makakatulong sa ibang tao. And I think kung ganyan lahat ang mindset ng mga YouTuber na gagawa ng kanilang mga uploaded videos, sa tingin ko we can bring more of hope, peace, and unity in our society. At yan, maraming salamat po sa inyong lahat. And I really wish na lahat ng mga kilala ko at nakilala ko sa YouTube world ay makita ko naman personal at sana somehow in the future ay mag-collab po tayo para mas maganda ang mga content na ilalabas natin. So again guys, maraming salamat po mula sa aking puso. Ang aking pasasalamat, maraming salamat sa inyong lahat at sana ay patuloy tayong maging magkakaibigan kahit pa tayo ay mga monetize na at kahit sino man sa atin ang sumikat na, di ba? Malay nyo may mag-viral sa ating video, sana ay huwag tayong makakalimot at we always need to look back, di ba? Sinasabi nga natin na ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan, and I really believe on that saying. So sana guys ay maging matagumpay ang lahat ng ating mga ginagawa sa YouTube world. Ayan, so please extend my regards to all your families at sana ay safe lang kayo, especially this time of pandemic. At I hope na lagi tayong i-bless ng Panginoon, bigyan tayo ng mga biyaya na kailangan natin sa araw-araw. Maraming salamat guys at salamat po sa panonood ninyo ng aking videos na to. At yun, magkita-kita na tayo ulit guys sa susunod kong live streaming o di kaya naman sa mga susunod na pag-upload ko ng mga videos ko guys. I love you guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. This is Iwalski World. Ayan, mahal na mahal ko kayo. Thank you guys.